mga talahorong mga Kristiyanos in the place of my birth, and to all and sundry who live and sojourn in the home of my people. Mayong adlaw kanatong tanan. Niyan usap kita sa lain nga episode, lain edition sa atong programa nga atong giuluhan og lanog sa kamingawan or Ikis from the Wilderness. Ang lanog sa kamingawan nagapanaw sa hataas nga Jordan, just like what Elijah did. Hataas nga biyahe, hataas nga panaw ngadto sa Mount Oreb. Mount Oreb mo kana ang tahas karon sa lanog sa kamingawan. Pero suhi sa hibati ni Elijah, natulog na lang siya dito sa broom tree. Tulog siya dito sa broom tree kaya magpagkamatay na lang siya. Kinuwagtangan siya sa kadasig. Kinuwagtangan siya sa paglaog. Ang lanog, ang alagad sa lanog sa kamingawan, wala mo tangis paglaog. Huwag magpadayon sa iyang pagpanaw ngadto sa Mount Oreb. Sa mga Mount Oreb sa karon sa atong sa mga Mount Oreb. Mount Oreb, mga my friends in my Facebook, that is one of the word mentioned in last Sunday, August 12, Evangelio Gospel. Mount Oreb. Taas ang Mount Oreb nga mo'y mission ihatag nga tahas pagtuon siya dito aron mag-Evangelio katingali. Si Elijah nahutangan sa kadasig sa paglaog kaya sa imposible. Nahimo hinong makuyaw ang iyang kinabuhi. Kaya ang iyang mga ebanghelyo, ang iyang mga pulong at ibuhian. Nakaangkon magkayukot sa ilang harap. Sawa na ako kapuslanan ng kalibutan. Pero ang lanog sa kamingawan, nakadungog man sad sa pulong ni Ezekiel ngayon. Sulti lang sa imong, isang yaw lang ang mga pulong na imong nadawat sa kitasan. Ayaw, do not be concerned, ayaw kabalaka. Kaya mo tuo baslag sa dili. Ang imo, ito ba, isugilo, sa mga di mo tuyo, mao lamang kang pulong nga, thus says the Lord. Thus says the Lord. Una nga, ang alagad sa lanod sa kamingawan. Ang tuo mo sa dilit, kaya itong tuo nila sa mga wali, sa mga pare. Nakasukwahi sa baruganan sa lanog. Ang lanog sa kamingawan. Magpadayon na kiyapon. Moingon nga, thus says the Lord. Thus says the Lord. Mutuo mamog sa dili, ang lanog sa kamingawan at padayon o magpasalamat. Magpasalamat ng bisagwa mo mutuo. Magpasalamat sa inyong pagpatalinghod o pagpaminaw. O pakikuban yung inyong alagad sa lanog sa kamingawan.
Unya atong sugdan ang atong pagpanaw mo ang paghimo sa pulong nga mabungahon ug makamugna og kahimtang kagamhanan nga magtuman sa kabubuton sa Dios dinhi sa yuta ingon sa langit. Diha ang dakong kalainan, dako ang kabaliktaran sa pulong sa mga magtutudlo, sa mga ebanghelista kay ang ila. Ang ila magipunting, ila magihuhon, ang ilang pagtulunan sa kaluwasan dito sa langit. Kaluwasan dito sa langit. Ang ilang faith that will give them, that will assure them of salvation in heaven. That is the focus of their teachings. Ikalimtan man nila ang awa naman ngaji kani mag-ampo kita di naman mo yung kami nagkasalap sa luha kami may silent bigay mo diskuti lang sa ilang sala. Nakalimot naman sa Tangalia magmugna like thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Sa niya, nagsige na mag-focus ay maluwas dito sa langit. Mo ba tayo katuyuan, mo ba na katuyuan sa pulong ni Kristo? Maluwas dito sa langit. Maluwas dito sa langit si Kristo. Naghatag sa Ebanghelyo sa bread of life lang ha. Ano na itong upang mga Ebanghelyo daghan mag-ipulong. Aral na ito sa bread of life. Daghan kay pulong gani na libog na ng atong upang kay galaan kung sa mga pulong nga ingon na siya. What is that word? Write it down please. It has already been written. Several millions of books have already been distributed throughout the world regarding the word. And the word has been translated perhaps to all languages in the world. Yeah, daghan kay pulong aral ta sa bread of life. Sa bread of life, ang katuyuan, unsay katuyuan ni Kristo, what is the objective of his teachings, what is the purpose of his coming to the earth? Aron pagtagbaw sa kagutom sa tao dinhi sa yuta. Hindi ka tusla. Unya og matagbaw ka dinhi. If you are not bound here on earth, if you are free on earth, then you are free in heaven. And whoever is bound on earth is bound in heaven. Mga nakunsad siya din ang tao na luwas na siya type C. Pare si faith, purification of faith. So that you will have eternal life. Yung sa kinabuhi na ito, din nakagubot man. Unsa man kinabuhi ito niya, ang atong kalibutan, ang atong katilingban nakagubot man. So na patri, unsa na pulunga. Imong gi tudlo sa katawhan. Sa bread of life discourse, unsa man pulunga. Imong tudlo sa katawhan. Sugod mo itong bread of life discourse niya itong multiplication of the globes. Multiplication of the lobes. Kasi man ang pulong na usa ka magbabaon ni doon ni Elisa. Isa man ang pulungan. Nya. First reading, Evangelio, Agosto, July 29. Read up, kabahin na sa the bread of life discourse ng Kristo. Unsa man ang pulungan. Only God can satisfy human hunger. Ato ni balik-balikon kay mga
magkatuhop sa una sa katawan hasta sa pari, hasta kardinal o tuhop. Only God can satisfy human hunger. At anong balik-balikon as part of our long journey. Abot ko doon na babakoy long journey. Ang ako lang ibalaan niya. I am already senior citizen. Do I have a long journey lang? Like Elijah? Elijah? Do I still have a long journey to Mount Horeb? At ako lang balik-balikon, part of our journey. Tapos may mensahe niya ito. Nga, dayon sa proclamation of the gospel. Ang kabataan, ang katawhan, nagkukod ni Kristo. Kaya nakinhangan pagpahal. Ngayon si Kristo, nagkukod ni Kristo, kaya nakinhangan sa iyong mga pulo. Ngayon ni Kristo, na problema naman ang mga disipulo kayo. Kung sa may ipakaon, aning mga ito anak ko tinundakan. Matudihay, ngayon si Kristo nga, asam ka mga, mangitag pagkaon. Kaya usa ka disipulo, di bata diri. Nga 5 kabuk panog, usa kabuk isda. Ipalingkod ni Kristo, kanas pilano, taas ng kayo, at sige, balik. Padong na itong long journey. Sige lang taas. Ipalingkod ni Kristo katawhan, idawat sa pan, ikan sa bata, ihatag sa iyang pangaliya, iyang bendisyon, ibuak-buak sa paring hatag sa katawhan, may pikas-pikas ang mga isda, kutob sa ilang mga ikinhagan. Pag nabusog ng katawhan, imanduan niya ang mga disipulo pag hipos mga nabilin. Kung nakaipos sila 12 ka basket sa mga panis. So may mensahe. Ano na pare nga, only God can satisfy. Okay. Ang ilang yun na ho na doon. Daw tarakli. Tungod lang sila pagtuo, tungod sila pagtuo. Tungod sila pagtuo sila pihigan. Tungod sila pagtuo, Kristo. Only God can satisfy. Tungod sila pagtuo, maluwas na sila. Magtuo lang mo kayo maluwas mo. Malangit mo. Mas mensahe na ito, mamugna na ito, mamugna itong kahimta, kagamhanan, na magtuman sa kabubuton sa Diyos tayo mo sa langit. So may mensahe na ito. Multiplication of the loops. Ito na ito. Dibutuan ako, dibutuan ko. Only God can satisfy human hunger. There are many forms of hunger. Magpaspakin. So, may pagtulong na ito kapila na mo. Higutan sa ito gapon. Only God. Ang pulong, matod pa ni San Juan, in the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word was God. And the Word was made flesh and dwelt among us. On sa polong niya ito. Parang the Word exposed. So, importante may nungdanong. Ang pulong. Nga sa may pulong na ito, only God can satisfy human hunger. Only Jesus Christ can satisfy human hunger. Pag tinapulan tanang tao, tinapulan. Abot lang. Tao ko lang tas Ginoo, sa Kristo luwas. God can satisfy human hunger. Tinapulan tanang tao.
Ang kabataan, kabataan na, kapag-ispila, paabot ng tag Kristo. Pag tinapuro, kasi kati-klase, basag libro. Basag libro, okay. God can satisfy my hunger. Ayaw mo to, na ko kay ikaraman ko sa kamingawan. Ang ulo niadto. Ang gamay nga agi, gamay trabaho, gamay bunga ang lihok sa tao. Kung pinasikan sa mataro nga pamaagi, manggihatagon, dilitikasan, inasikan sa pulong sa Diyos. Piko-pikoon pas Ginoo. Piko-pikoon sa Ginoo. Mukatong magbabaon. Gamay nag-agi, bayit tira kapan. Pero tinuwa iya yung kinungkihan, pinatunan siya sino. Diniyos ang iyang pamaagi. Unya, tungkol kay Diniyos ang nasa iyo, Diniyos ang iyang kasing-kasing. Nihatag itawang siya nga to sa pare. Nihatag siya dito. Nagipiko-piko. Aron ba igo? Kagamay ni na iina siyang Elijah, ihatag na. Sa kagamay naman ani, palaka pa siya. Di ka ni kaigo. Di ka ni kaigo. Ihatag na. Ito dihatag. Kipiko-piko. Muna diha. Muna diha. Ang mensahe niya ito. Ang gamay ni mo, the meager fruits of your efforts, done by the meager fruits of the work of a holy child of God. Natanang po sa anak sa Ginoo. Bata ng sa Ginoo. The meager works, the product of the meager works of the holy child of God will be multiplied by God in order to satisfy human hunger. So you be freed from the danger, the threat of the drug addicts and drug addiction. But their works is not holy to kill people. Yeah. Multiply. May mong malapuson. Aron masatisfy ang human hunger positive. Sambot. The works of evil men will be condemned. Hindi ka na ako. Hindi ka na sa Thessalonians. Thessalonians, ningon siya. Tungod sa the mystery of the evil. Thessalonians. Those who believe. Thessalonians. Ang magatuo ko no, ato na mo tuo sa deceiving power at tungod sa because of the mystery of lawlessness, God is sending them a deceiving power so that those who do not believe the truth ito mailad kay matuhog tayo sa kamatuoran. Those who approve wrongdoing will be condemned. Mana dia ang pulo? Mana dia ang pulo? Masama ka maglaong pata. Mulampos na. Napiko-piko ng atong kabudlay sa pagpangita o kalinaw o safety, kaluwasan. Piko-piko sa Ginoo ang atong paagi. The work cannot be considered as the holy work of God, of the holy child. Cannot be the work of a holy child. Na maghahatag, maghihatagon sa bunga sa iyang paningkamot din sa kalibutan sa iyo. Sama na itong sa kapanuhin. 20 na kapan. Mo ka na mensahe dito.
Pagkanindot ng mensahe. Kuno na. Pero di mang to na ko to sa ilaha. Tuo mo sa ilaha. Ay mo tuo sa lalo. The holy works of the works of a holy child of God will be multiplied by God. Mas nindot makatong ilaha kaysa tingog sa lano. Dito lang po. Mayroon ako dasis doon. Yeah. Pagka sunod Domingo, kabahin gyapon Agosto, July 29, Agosto 5. Agosto 5. Excuse me. Kabahin gyapon sa gitawag og The Bread of Life Discourse, Agosto 5. Agosto 5. Kabahin gyapon. Kabahin may kalambikitan gyapon, kabahin gyapon sa The Bread of Life Discourse. Di na ito multiplication of the loops. Ang kuan ko no, kinutlo mo ito sa Exodus. Exodus. Kinutlo sa Exodus. Kabahin kadto sa kinabuhi sa mga Israelites. Nahimo silang nomads in the desert. Di pagkaon sila pan, mana, ponas lagmana. Ponas lagmana. Nga na tungod kay gigutom sila. Gigutom sila. Nagkaroon ang mga tao sa nagpangita ni Kristo. Nga si Kristo, nangita mo na ako kayong tao mo sa pan, human na ito multiplication of loaves. Pagkaon ito mga pan, isda na nagabuso mo, nangita mo na ako. Mingon si Kristo nga, ako ang dili pan akong gida, pero ako ang bread of life. Isa na bread of life. Ang mutuo kanako dili nagutomon. Ang katong nikaon sa pan sa mana gigutom og nangamatay. Gigutom gihapon. Pero ang murdool kanako, umutuo kanako. Ako ang bread of life. Unsa man bread of life? Kaya mabuto po sana to mensahe ni Cardinal. Accepting the life God is offering you. Sa inyong pagsimba, mga kahigalaan niya sa baptismo. Sa may inyo natimanaan sa mensahe na sa pulo, kaya ang pulong na pa, mura ba ang Ginoo na ito? In the beginning was the Word was with us. Oh, the Word was with God, and the Word was God. Kung sa may pulong, yan yung nabati niya ito. Kung sa pulong niya ito. Yung Cardinal nga, accepting the life that God is offering you. Ay kana, dili na ko masubay. Matuhog, di ko katuhog sa iyang ang iyang pangatarong iyang line of reasoning. Apot naman siya itong apot na maghiskus Cardinal itong diabetes, blood sugar o cholesterol. Takang sulti na kang sa iyo. Wa na katunog sa accepting ko lang yung tema ito is accepting the life God is offering you. Mga
talahorong ng mga Christians in the place of over 16 million of you. Sa may iyong hinumduman sa mensahe na nimba mo ato Domingo ato Agosto 5. Sa may pulong. Ang pulong mo ang palan. Jesus Christ is the Word that was made flesh. Yung sa may pulong. He is the bread of life. Ang pulong mo'y pan para sa kinabuhi. He is the bread of life. Jesus Christ is the Word that was made flesh. And yun siya, I am the bread of life. So the Word that was made flesh will be the Word, will be the bread of life. I am the bread of life. Can you follow the logic? I am the bread of life. Jesus Christ is the bread of life. And Jesus Christ is the Word that was made flesh. So the Word, Jesus Christ is our God. Jesus Christ is the Word. So the Word is our God. And if you worship the wrong Word, if you worship a word that is sheer stupidity, that's how you got a stupid God. Because the word that you worship, that you obey, is sheer stupidity. And that's how you got a stupid God. Yung sa may pulong ni ato or dilitan ka, ang kuno, stupid God. The word is your God. And if the word that you worship, you obey, is sheer stupidity, then that's how you got a stupid God. Stupid God. The word is your God. The word is the bread of life. And if your word, and if the word that you have understood from the gospel is sheer stupidity, then that's how you got a stupid God. Stupido. Yeah, also may pulong yan. Accepting matter pagkatino, accepting the life that God is offering you. I beg to disagree. Ang mensahe ni Adtong, ang mga tao aron mabusog, matagaan o kaluwasan sa kagutom, kadad-agpaan dito sa deserto. Karon ang tao, wala naman gutomang tiyan, diabetes naman. Dili siya, Pilipinas, gutom. Tuwas na tingali sa kulangan sa pagsalig sa puno. Ang mga tao gigutom sa nagkampunong forms of hunger, no ma-address, no matubang. Hunger for peace, hunger for justice. Ang tao gigutom niya. Ang gidaan ni Kristo dili na paan, kundi ang pulong. Siya mo ang pulong. He is the bread of life that will satisfy all forms of human hunger. Nga unsa may pulong nito. May pulong nito. Ang pulong nito. Ang pagsunod sa pulong ni Kristo. Ang pagtuo sa pulong ni Kristo. Huwag makahatag o katagpawan sa kagutom sa tao, sa all forms of hunger. Hunger for peace, hunger for unity. Ang pulong nito. Ang pagsunod sa pulong sa Diyos. Huwag makahatag o katagpawan sa tao sa iyang panginangan. Huwag makamugna o kagamhanan sa yuta nga magtuman sa kabubuton sa Diyos dinhi sa yuta ngadto sa langit. Pagtuman sa pulong ni Kristo. Pagsunod sa pulong ni Kristo. So, I am the bread of life. Ang musunod ka nako dili ko tumon sa
Gutumon sa hustisya, dili gutumon sa hustisya kangayan o gutumon sa kalinaw. Peace and justice. You will not hunger for peace and justice. Amo tuo ka na. Amo tuo sa akong pulong. Mo ka ng mensahe dito. God is offering. Accepting God. Accepting the life God is offering. Matapaw niya. Abot mo sa ito iyang line of reasoning. Hindi na kasubay. Ang mo tuo. Ug mo luhod o muyok mo siya pulong. Sama mo pulong. Masatisfy pa ang atong hunger for safety nga. Mamatay tag tao, napati naghanap pa tag tao. Adi lang tamo kalagay. May de-stabilize. Sa gila tayo de-stabilize. Tayo lantas ang grade of life discourse. Mingon tanong, ganun ito o man mo ato niingon nga let us do killing in the meantime, waiting for the time when there will be no killing with all the drug addicts and drug personalities will be wiped out from our community. Kanon, why did you take his word? Okay. Now that is against the word. That you cannot be satisfied by your heart, from your hunger of peace and justice with that word. Ngayon sila, mga taanan, ngayon sila, you are doing destabilization. O sige. Sige mo dito. Sunod mo sige Cayetano. Nindot pa itong Cayetano. Let us do killing in the meantime. Nindot to. Sunod po dito. Alam mo, paminaw lang. Paminaw lang mo, pero palapos ang pikas doon ka. Hindi lang tapsigis ko na ito kay nag-i-stabilize. Ato lang sumayo na sa ang pulong. Ang pulong ni Adtong Ebanghelyo Agosto 12, itong milabay nga Domingo. Agosto 12. Kung sa pulong nito kay kapahin magyapon ni sa the bread of life discourse. Kings ang ato Domingo gikutlo nga ang first reading kita sa Kings. Usa naman to? Si Elijah. Kabahay ni Elijah. Si Elijah nawagtangan siya paglaom. Naglano ko. Nawagtangan siya paglaom, hindi na mo biyahe. Hindi na padayon siyang panaw. Ipukaw sa, natuog dito sa Prog 3, nagampo nga mamatay lang siya. Nagpaabot lang siya na mamatay siya dito. Ipukaw sa anghel. Ika pagkaon o gidasig, padayon sa imong long journey. Ang long journey ay imong mission, padayon sa imong mission. Ngadto sa Mount Oreb. Ikaw siya nadasig. Kaya karon sa arita sa Ebanghelyo ni Adtong Agosto 5, nagbagulbol. Ito ang mga tao nga gipakaon kabahin mo sa the bread of life discourse. Mga tao nga nakadungog ni Kristo ngayon nga I am the bread of life. Nagpagulbol. Di sila makatuo. Di sila makatuo. Ano man ay tao na siya kuno ang bread of life. Ika kuno sa Diyos nga amahan siya. Nakita siya sa Diyos nga masya kuno nakakita. Pagdala siya sa paan sa kinabuhi. Naghatag ka na ito katagbawan. Nagkasalpar ka na ito siya. Nagpakulpo sila. Ano man. Isa na ito anak mo nagkarpintero, anak mo nagpanday.
may ranggo. Kuno nga siya may kasi tubag ni Kristo. Tubag ni Kristo. Nagapalano pag-usab. Nagapalano pag-usab sa tahas niya. Sa tahas ni San Juan. Naglingon nga. You are to John is sent to the world to prepare the way of the Lord, to straighten his path and level every mountain and fill up every valley, and level every mountain and fill up every valley. Patagon ang bungtod o pagapunon ang katong lubak, valley. Aron maayong pagdawat sa pulong sa Diyos, aron madawat sa katawan sa pulong. Ingos Kristo, you cannot come to me unless God, the Father sends you to me. Dili ka mo makaangkon sa pulong, sa akong pulong, di ka mo makasabot sa akong pulong. Kung dili matulid ka ng baluktot din yung otok. Kanang, huwag dili mo wagta ka ng otok yung pulbura. Kasabot. Kung 16 millions, you cannot get my word. Unless the crooks, kanang mga baluktot sa inyo kasi-kasing, dili matulid sa Diyos na mahal. Makanabisahin niya to. Wala nagbagulbul mo. Kay utok ninyo, baluktot. 16 million sa mga Pilipinos, utok pulbura. Hindi ka mo kasabot sa kupul. Makanabisahin niya to. You've got to be holy first before you'll receive the word. You have to be holy first. Nya ang tao karon sinitabo unsa man ang tao karon matawag pag have their hearts been straightened in order to give way to the Lord, to the Savior. Natulid ba mga baluktot tilag pangisip? Aron makadawat sa pulong sa Diyos? Aron magabuhat sa pulong sa Diyos? Ito mga Pilipino, itong diskutan project sa CNN. The Freedom Month. What does freedom mean to you? Matod Prime Minister Tony Blair. Freedom is when I can do what I want to do. That is not freedom, that is licentiousness. There is a limit to what man can do despite the fact that he wants to do it. Naasa atong sa pulong. Sinugdanan pa sa tao. Awa siya kadawat kay ano. Sa pagdawat niya nabaluktok na yung utok. Anong nabaluktok, Pastor Blair? Ni-intra mo siya sa preemptive strike. Yung tanawa yung preemptive strike. Di ba? Isamot magkagubot. Ano may ice, wala may katapusan din ng gubat. Ingog din mo nga. Dili baluktot utok to ni Blair. May appeal ba sa preemptive strike? Yang mga Pilipino sa ron, preemptive strike na sa against drug addicts. Mano nag-iingon ninyo nga, matod pa ni Pwede Aguilar nga ibon man may layang lumipad. Parehas na din tao sa langgam takal at lupad-lupad. Is not true. You have to make your decisions
and do your acts within the sheepfold, according to the gospel of the Good Shepherd. Good Shepherd. Whoever does not enter the sheepfold through the gate but climbs over elsewhere is a thief and a robber. Usam ng sheepfold. Ipaghilyo naman na Good Shepherd Sunday, pero kanang sheepfold nga kung wa man na tagaig yun o pagtagad sa magtutudlo ng mga pare cardinal wa gyud tagad na sheepfold. Usam ng sheepfold. That is a fence that limits our actions and decisions. And what is that fence? That fence is made of the word. Ang pulong mo nagmugna na ng kural nga atong giatubang. Na maghatag kinutuban sa atong kagustuhan. Kung atong kagustuhan, atong tumanon, inuta bata matinumanon siya gusto. Inuta matinumanon ka, biyo ka. You have to think of the sheepfold. Nakauna na to the sheepfold when he joins the preemptive strike of the President of America. Tanawa. Nisampot. Nasampot ang panginhanga sa tao sa has the life of American people and of the English people more safer than it was before the preemptive strike against terrorists. Samot ka ng terorista. Samot. Samot. Because they make the decisions, their actions, by climbing over elsewhere. By climbing over the gate, over elsewhere. Pulong na na. Yamingo pa ng upan nga. Ako amigo din. Amigo sa akong ispo. What is that word? Write it down, please. What is that word? Write it down, please. Why should I write it down? It is already there. It has already been written. So, ato iskutan ng tubag dito ni Claire kay motoy giingon ni Kristo nga sa Bread of Life discourse motoy giingon ni Kristo nga unless the Father teach you, you will not be able to eat the bread of life. You will not keep me into your heart. Kaya imo kasing-kasing baluktok. Matod pa atong ahas. So, matod pa itong pulong na naghatag og tahas ni San Juan the Baptist. You have to prepare the way of the Lord. Straighten his path. Prepare the way. Straighten his path. Baluktok ng utok. Katawan ng imong tug-iron usa. In order to prepare the way of the Lord. Mo katong hitabo ito yung freedom is when I can do what I want to do. Freedom is when I can join the preemptive strike if I want to. Because I want to. Kaya naman to sa ato sa Pilipinas, maminaw ka diri sa ato. Maminaw tag pulong ha, makamugna sa do tagamhanan ka katilingwang Pilipino. Minaw tag pulong. Kaya ang pulong mo man ang pan. Ang pulong mo man ang pan, minaw tag pulong. Puol si paminaw pero si paminaw puol apan wa man gihapon. Sige ka puol hantod ang ipulan lang paminaw apan ang pulong wa pa mahimong pan sa kinabuhi. Kini pulungan niya. The Gentiles lord it over them. Oh, the rulers of the Gentiles lord it over them.
and the great ones make their authority over them felt. But it shall not be so among you. Rather, whoever wishes to be great among you shall be your servant. And whoever wishes to be first among you shall be your slave. Saan mo? Pulong mo na. Sa atong katilingban, ana ay ulipon, o niya na ay mga agaw. Kinsa ba ko ng mga ulipon? Kinsa man ang mga ulipon? Ang katong nagdala sa kagamhanan. Kung ang agaw, ang katong silbihan, ang katawan. Yeah. Matod pa ni Hari Roque. Hari Roque. Nobody can stop the president exercises police power. Nobody can stop the president exercise police power. Ito pang Hari Roque. Susunod pang Hari Roque. You are making your president a gentle rulers by saying that. Huwag ka mo mga barister. Hapit na ba-examine. Mga barister, paminaw mo, basta mo na maghagbong, katubag na eksakto. That is not correct. He is making the president a gentle ruler. Nobody can stop the president of exercising his police power. Ito pang Hari Roque. Pag-resign ka diya, apil-apil pagkagamanan mo kay basic knowledge ka sa Philippine government. The president has no police power. God damn it. Takam. Tagyaw yung apil-apil mo ka diya, di pa kakmao. Nobody can stop the president exercise police power. Maghaw na siya. He's supposed to be the servant. He's supposed to be the servant. He will serve the will of the people. At mataka ang nakagyaw-yaw diha. So, no, that's okay. If you see him, it's just like human power. Police power. Now, you are making your president a gentle ruler. Basaha ko no ang statute books, mga libros, bugado. Police power is the inherent power of the state, and the state is the people, not the president. Inherent power of the state, and the state are the people. God damn it. Taka ang nakagyaw-yaw diha. The president has power of the police. Means executive. He will just execute the will of the people. The president has police power. He has no police power. God damn it. Laki niya, babae, hindi ka. Babae, hindi ka doon ay tumoy. Yeah, the president has police power. You are making the president a gentle ruler there. Ano naman ka no? What is police power? Uy, mga barister, paminaw. Para ba mo? Police power is the power of the state. Inherent power of the state. Inherent power of the state to enact laws that is wholesome and reasonable and is adjudged to be for the good and welfare of the people.
Maka na police power. Gahom ka na, katungod ka na sa katawhan. Nga magbugdag balaod. Makaayo. Matarunganon. Kaayuhan sa katawhan. Ug ang presidente, ang iyang trabaho mo ang pag-execute, pagpatuman sa maong kabubuton sa katawhan. Pero ang katawhan di man kayo magpalaod. Ay, mas auto-katilingban nga. Tanang tao mahimog balaod. The people delegates their power to enact laws to their representative. Through their representative, to their congressmen, and through their senators. They will have to agree among themselves, and if they can agree on matters concerning the things that they ask for from God, God is with them. No, kana diha kinahanglan yung body. Ningon siya nga, if one or two of you agrees on things concerning that agrees on matters concerning what you ask from God, I'll be among you. Ayaw ang presidente. Ayaw sige. Sa tao ka. Resign pagka ulit yung basic knowledge sa Philippine government. Elementary pag ako, doon na may Philippine government. Yan, ada na check and balance. Ito may istorang to. Philippine government. May basic knowledge ganit. Exercise. Palis pa ako ka. Tapos sabi. Police power is the inherent power of the state. And how are we going to resolve a conflict between the masters and the servant regarding the laws that they have enacted, regarding the laws that arrest standbys and loiters? How are we going to resolve the conflict? Ningon ng masters na that is not wholesome. Kanang inyong piece of legislation Iraq is not wholesome and reasonable, and it is not for the good of the welfare, or not for the good and welfare of your masters. How are we going to resolve it? Nagka-conflict naman, nagkalalis na ang master, nagkasumpaki na ang master o mga agaw. How are we going to resolve it? Through the ballot box. Through the ballot box. Atong resolbahon ka na, atong awayon. Magkadugo kita. Atong awayon, magkadugo kita through the ballot box. Sapit na may eleksyon. Asawa federalism na to si kanhi Speaker Alvarez. Di na makahigayong eleksyon. Through the ballot box, the people there in Manila will not vote for those legislators so enact laws, arrestate loiters and tambais. They will not vote for them now. Kasama nila ng eleksyon. Ang American people was successful ang mga okay. They give the highest sanctity to the ballot box. Pero din sa Pilipinas, ang atong kumilik, labi na katong panahon administrasyon ni Gloria, giyama-yamaan, giyatak-yatakan ang ballot box, gilabay dito sa Luyos Bahay ni ang patuan ng sama. Nagpadayod ang mga gentile rulers. Mga gentile rulers, nagpadayod, speaker na sa panahon siyang
during the incumbency of her presidency. 58 katao murdered, cold-blooded. Because the Gentile rulers want her authority over them felt. Wala dire, pulong na ha, pulong na diya. Pulong na niya, ay ko pangutan ang asa naman ang pulong. Pulong na diya. The rulers of the Gentiles lord it over them, and the great ones make their authority over them. 58 media men, including media men, were murdered cold-bloodedly because the Gentile rulers, who is the president at the time, wants to make her authority over them felt. Wa man tagda niya authority niya tambang ay dagan. Muna nga. Pamatay. Karon nag-speaker na sa the Gentile rulers. Nagpadayon mo nang nagsikag ubot as Mindanao kay ang Dias Mindanao good ang mga rulers diha are doing Gentile rulers. Ang mga pangulo diha, the greatest among them, the first among them are doing Gentile rulers. Kung nasing kag-ubot. Yung ano man, nadasig na mga tao, yung ahaw di tapas ag-armas. Sa gamay lang kayo nga, ingon nga, insight, gamay lang kayo nga, mag-insight, mag-asuso nila, apas adik armas kayo. Sikat mo pas ag-armas niya. Awad man. Kung nasing kag-ubot yan, dagat kayo ma-recruit sa ISIS. Kaya the greatest among them, si ang patuwad o si Miswari, the greatest among them are doing Gentile rulers. Are doing Gentile rulers. Yeah. Bila tangis ko ta si City. Ada pala. Ngayon na ta ni puntuhan. Ang gitinhangan nato aron mahimo ang pulong sa Diyos nga bread of life sa atong kinabuhi. Mao ang pagpatuman og rule of law kanang kagamanan magtuman sa balaod nga pinasikat siya, nagasukat sa pulong sa Diyos. Pag akong gituhan, kasugod, makatukan Chief Justice Hilary John David. Hilary John David po, President. Sana mayong tapong kitang tanan. Magkahiusa kita. Pumayro kita. Ang matag-usa ka nato kahimanan instrumento aron pagmukna o kahimtang kagamanan sa kaliputan nga magtuman sa kabubuto sa Diyos dinhi sa yuta ng salat. Naning puntuha ang alagad, the host of Lanok sa Kamingawan, manamilit sa pag-ingat. Ang katilingban nga nasayot sa kamaturan, kung magpakaraog o hukom o buhat, pinasikat sa mga kamaturan, makaangkon sa kaluwasan o kagawasan. Ang katilingban nga nagsamod, nagasunod sa malimbungon nga kayuhanan, may ikawan sa kalinaw o kaangayan. Goodbye for now. God bless and thank you for joining me.